are so excited about our episode today. I mentioned earlier, para sa mga nangangailangan ng inspirasyon, that's one. Para sa mga naghahanap ng motibasyon, that's two. Ito ang pinaka-importante. Para sa mga naghahanap ng direksyon, this episode is for you. Lalo na para mapangalagaan natin ang ating sarili sa ating buhay pinansyal. I am with the bros, of course. Hindi tayo magiging kompleto without our bros to complete the Breakfast Bureau. First of all, live all the way from Parañaque, too big, too strong, 2 points, Professor Matt Lester Mattel. Prof, good morning to you. Magandang umaga, DJ Dudes. Magandang umaga, Bodge. At again, we are joined by a very, very special guest this morning pala. This Friday morning. Nalito na ako sa oras. Wala na akong sense of oras. Alam mo, every Friday na lang meron tayong special guest. Ito, very, very special guest. Magbibigay ng kanyang mga saloobin at expertise tungkol sa finance. Good morning sa ating special guest. At magandang umaga sa mga tagapakinig. All right, Professor Matt Lester Mattel, and of course to introduce our another bro live from Tamuning, Mama. There goes that man, Bojo Molina. Good morning, dudes. Good morning to all the listeners of 101.9 FM. Sa mga bros natin dyan and mga sis, ika nga sabi ni Senator Taveros last week. Pati yung mga sis natin, good morning. At good morning sa ating special guest. Alam mo kanina, maaga tayo nag-umpisa, maaga natin binuksan na ating portal at nagkwekwentuhan na tayo about stuff. And talaga naman, pag talagang alam mo yung taga sa atin ang kausap natin, no? taga Pilipinas at pinag-uusapan natin sa mga bagay-bagay. Talagang ang sarap balik-balikan. Eto, talagang sabi nga, mag-enjoy tayo sa usapan ngayon at the same time, marami tayong mapupulot. So, let's go! Damang-dama, di ba? Talagang yung connection talagang dikit na dikit. And yes, without further ado mga Mega Mixers, it's been a tradition of the Bro Show to interview great coaches, but we have to remember that there are other things outside sports, okay? Napakalagang ibang mga aspeto sa buhay. There are so many other areas in life and we need great coaches on those areas too. And we are so blessed today to have an inspirational coach. He will educate us today. He will give us some ideas, especially direction how to navigate our financial life. The champion maker, financial coach, Professor Edwin Suson. Prof, good morning po sa inyo. Prof, can you hear us? Hello, Prof? Sorry. Ayun. Once again, good morning to you, Prof. Ayan. Good morning, Prof. Yeah, Good morning, Prof. Kamusta po kayo? Ayos lang. Medyo maaga ang gising. Preparing. Si Professor Edwin nasa Pilipinas ngayon. Professor Edwin, just to give our listeners some ideas, nasan po kayo ngayon? Saang city ngayon sa Pilipinas? Nasa Manila ako, sa likod ng UST. Okay. Sa UST ako nag-work, doon ako nagtuturo. Sa Department ng Entrepreneurship sa pagnenegosyo. Ayan, ito yung masarap nating usapan Prof, unahan ko na. Okay, bros, unahan ko na kayo Prof, kasi ang daming mga Pilipino ang sisipag. Talagang matyaga, talagang nagsasakripisyo, talagang bumabanat ng buto para makapagtrabaho, 'di ba? Para maitaguyod nila yung kanilang mga pamilya. Sa mahabang panahon ginagawa natin lahat 'yan, pero sa kasamaang palad, napakarami pa ring mga kababayan natin ang hindi nakakapag-ipon. Yung ang tagal na, nag-a-abroad, nagnenegosyo, pero at the end of the day, kapag sila ay dumating na dun sa punto na gusto na nila mag-retire, hindi makapag-retire kasi wala pa silang naiipon. Prof, ano bang pwede nating masabi sa ating mga minamahal na kababayan? Okay, no, kasi yung sistema na yan, kasi rampant na yan sa iba't ibang bansa. Mga OFW natin, pag bumabalik, talagang walang ipon. Isang nakikita naming dahilan dyan, yung pagmamahal sa pamilya. Okay? Hindi pagmamahal sa pangarap para maihahon sa ang pamilya, kundi pagmamahal sa pamilya na ibinibigay lahat na hindi naman iniipon at ini-invest yung pera, kundi ito'y ginagastos. Tandaan mo, pag tayo ay merong pag-uugali yun na pag tayo daw ay nung bata may pinagkait sa atin, ang ginagawa natin is binibili natin yung mga pinagkait sa atin nung bata tayo. Ngayon, na tayo may pera na, ang nangyari sumusobra. Because tandaan mo, ang Filipinos always wanted to show off.
Di ba? Yung feeling mayaman, kasi ayaw niyang mahuli. Masakit kasi na pagkasama mo yung mga tao na naka-BS, etc. Ang gusto mo, sumasabay ka. Even sa school namin makikita mo, galing sa probinsya, nung pumasok siya, makikita mo ang sapatos niya, ang pantalon niya, etc. Pero after one sem, iba na ang mga pantalon niya, branded na. So, ibig sabihin nun, yung mga tao kasi may behavior yan Okay? Ang behavior kasi nila is gusto nila mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Ang problema kasi, hindi nila malaman ano ba talaga ang kanilang mga pangarap sa pamilya nila. Mabigyan ng magandang buhay o makita na maganda ang buhay. Iba kasi ang mabigyan at makita. Kasi ang makita, bibili mo ng damit yan para makitang maganda ang buhay. Pero hindi mo sila binigyan ng buhay. Kasi makitang may buhay. So, napupunta yan sa behavior ng tao Behavioral yan Ano ba ang tingin nila sa kinabukasan? Titingnan nila yung sarili nila Kaya ko bang tawag dito, ituloy yung mga pangarap ko? Ano ba kayo mahakbang ko? Ito ba'y naaayon sa pangarap ko? Example, gusto ko maging milyonaryo ang pamilya ko o tayo sa loob ng 5 taon 1 milyon. Diba? Milyonaryo na yon. So magkano ipunin natin taon-taon? 100,000. Okay, 1 milyon, 200,000. So, sa isang taon, kada buwan niya, 16,667. Are you willing to save 16,667? Yan yung mga steps para pagdating ng 5 years, meron kang 1 milyon. Gaano katindi ang disiplina mo tungo sa mga pangarap mo? Kasi kailangan rooted yan sa loob One example, may nabasa akong book, hindi ko pa siya tapos, pero ang ganda nung kanyang libro Si Simon Sinek, yung Finding Your Why. Diba? Madalas sa atin, makita natin, pumunta ako kay Bojo tsaka kay DJ Dudes Grabe, ang ganda nung kotse nila, ang ganda nung bahay nila. Tinanong ko sila So ang nakita ko doon yung what? Ang ganda ng bahay, ang ganda ng kotse, ang ganda ng buhay. And then, pumasok ako sa how. Sabi ko, oy, Bojo, DJ Dudes, paano mo nagawa ito? Ay, ang ginawa ko, nag-DJ ako. Nag-DJ, okay. So, kailan mo na-achieve yan? Ay, after kong 10 taon mag-DJ, nakamit ko na siya. So, ang ginawa ko, nag-DJ din ako. Kasi, tinanong ko kung how Pero after 10 years, bakit ikaw merong bahay, ako wala? But because I never asked the two of you the why. That's the reason kung bakit mo ginagawa ito, it's because of the why. Because people see a lot of things, the what, and try to know paano mo nagawa ito, the how, but never ask, bakit mo ginagawa ito? It's because of that why, the deep why. Because Dapat mahal ko ang pamilya ko, because mahal ko ang pamilya ko, kaya ko ginagawang mag-save at mag-invest at gumagawa ng hakbang tungo sa mga pangarap namin sa buhay. So, wow, very well May- said. Yes, Prof. Matt. Oo, may tanong ako dyan. Ay, napakaganda nun na tackle ni Prof. Kasi nga yung what talagang pag nakita mo may magandang bahay, may magandang kotse, yun talaga yung nagiging end goal no? Ito sa batay sa obserbasyon nyo, ito po ba ay isang bagay na masasabi nating medyo common sa ating kultura, itong pagiging, centered sa consumerism, itong pag-aadika sa mga bagay at hindi intindi ko ano talaga yung ano talaga yung dahilan kung bakit kayo nagsasave. Yes, oo. Kasi actually, di ba, sa financial education namin, laging sinasabi yung needs and wants. Alam natin yun We need cellphone. Okay, but I want iPhone. Pwede naman yung mumuraing phone. It's because of the image it brings you. Iba yung image Imagine paano ba yon? Wala ako dito Anyway, di ba? Imagine this one. Okay? Ano yung feeling mo when you enter Starbucks? Sa Pilipinas hindi sa Amerika kasi nung umenter ako sa Amerika, baliwala Hindi ka guys sa Pilipinas, may feeling ka There's a feel of excitement that you are looking good to the eyes of the people. Especially pag dala-dala mo na. Halimbawa, imaginein mo ito. Pag bumili ka ng 7-Eleven na coffee, paano mo siya binibitbit? Pababa yan, pababa. Lalakad ka. Pero ang Starbucks, pag yan binili mo, paano yan? Pare, kamusta ka na? Diba? Pakita mo yung logo, no? Talaga, Oo, pakita mo yung logo. Anong sasabihin ng mga kasamahan mo? Diba? Using pa. Wow, social naman ni Bojo, social naman ni Sir Matt. O, diba? Tapos, makikita mo, bula na lang ang laman niya, nasa lamesa pa ng opisina mo hanggang hapon. Tuyo na. Imaginein mo yon because it's an image enhancer and always remember ang sarap ng feeling kahit mahirap ka, hinahangaan ka.
And you need to cover things up. That's how people look at it, 'di ba? Parang pag mahirap ako, ang ginagaya ko yung mga mayayaman, kahit na mag-itsura lang akong mayaman. Bumili lang ako ng kape na Starbucks, iba na yung image ko, iba yung feeling inside eh. That somebody appreciates you eh. Hindi natin maaalis yun eh. Kasi we are longing for appreciation. Walang makikita maganda sa atin, di tayo nakapag-aral. Pero nakapag-Starbucks ka, pinupuri ka, ay di mag-Starbucks na lang ako lagi. Di ba? Not knowing na ang mahal ng Starbucks at kung in-invest mo ito, ang laki ng pera mo in the future. So yun yun. Oh, true. Yes, Bon. Actually, yung yung sinasabi ni Prof kanina, yun yung status eh. Just to share something, nung nag-aartista kasi kami, dapat wag kang kakainin ng status. Whatever is yung gagamitin mo lang, dapat yun para makapag-ipon ka. Kasi dun, yung time din namin, mabilis pumasok ang pera, mabilis din lumabas because of that thing. Kailangan makita ka na kung nasaan ka. Then balik ako dun sa mga why, hows, at saka yung why, yung X hindi natin pinag-uusapan. Yung X, kumbaga... Yung mga ex? Oh, mga X. Hindi yung X, ha? Yung X... Yun ang nasa isip ko eh. X marks the spot kung ano yung target mo talaga. Target kanina talaga. sinabi ni Prof. Edwin, kanina na nag-scare up yung sa akin nung sinabi niya, are you willing to save 16,000 a month? Prof, ano ba talaga? Very significant ba yung i-breakdown mo to the smallest para at least matanggap mo? Kasi pag sinabi mo 1 million a year, puta, ang laki. Oh, Yes, ang laki. Malaki yung ating kailangan i-achieve, di ba? Yung pot na kailangan nating kunin. Pero pag breakdown mo na 16,000 per month, that's almost $300 per month lang here kung dito ka sa Guam talaga, di ba? So, i-invest mo, ipapadala mo sa kamag-anak mo, ibangko nyo lang na ibangko. After 1 year, meron ka ng 1 million, di ba? No, that's savings. That's savings. Savings. Kasi parang sinave lang natin siya, hindi siya natin in-invest. Because Correct. when you invest it in an investment that generates a certain amount of percentage of returns, no, mas liliit yung savings mo. It's not 16,667 to get 1 million for 5 years. Yun. Pero pag let's say for example, kung 12% yan per annum, well, maybe less than. Mga 10,000 na lang isa-save mo, 12,000. Oh, wow. In order for you to Oo. achieve that one. Because when you invest it and it generates a return, depende sa ano yan, lumiliit yung kailangan mong isave. Correct. Pero kasi sa atin kasi, ang kailangan kasing una dyan natin titignan is yung tinatawag natin personal leadership. Okay? Because we need to lead our life. Kasi what are the results right now? Naghihirap tayo, walang trabaho, etc. etc. Because this happens because of our actions. And the only way to change our actions is to change our belief. So sabi nga nila, the first thing to do in life leadership, meron kaming ginawang framework dan, which is the life leadership. The first one is awareness. Pag sinabi nating awareness, ano bang nangyayari sa atin ngayon? Kasi we need to be aware eh. Kasi kung hindi ka aware, you're not going to do anything. Di ba? Parang let's say for example, pag let's say for example, isang barkada natin, hindi magbabago yung barkada natin kung hindi siya aware. Eh, hindi mo naman sasabihin, pare, may putok ka. New Year ka ngayon. Eh, hindi mo masasabi yun. So, paano mo? So, hindi niya mababago yun. Ang gagawin niyo, pag-uusapan niyo na lang siya at iiwasan. The first one is awareness. What is happening right now? Yung second level kasi is acceptance. Okay, naghirap tayo ngayon. This happened in the past. Ayoko nang mangyari ito ngayon at in the future. That's acceptance. The third one is responsibility. Take responsibility of the results. Okay? Because this is what we call, ginawa mo ito, hindi ang ibang tao. Kasi meron akong isang client na nagsasabi na, kaya naman kami naghihirap dahil sa asawa ko, yung asawa ko talaga problema yan. No! In the first place, ikaw ang nagdesisyon pakasalan yan. So, ikaw ang nag-create yan. You have to take responsibility. Hindi mo siya pwede isisisi sa kanya. Na kung di mo pinakasalan yan, iba ang buhay mo ngayon. And then after that, you need to change. What are the things that you need to change? Your belief system, your belief about money, your belief about goals, your belief about spending. Change your behavior, change your attitudes. And then the last one should be action. You need to set goals and act on it. So, yun. So, in order for you, kasi there will never be a change if there will be no awareness. Kaya nakita mo, hindi nag-change ang government natin. It's because there's no awareness. True. Ayaw nilang tanggapin. Knowing the problem first, yes. Being aware of
is Yes. truly the problem. Professor Edwin, going back dun sa una yung sinabi, ang ganda nun talagang it struck me na iba yung makita lang, okay? Makita lang na mayroong magandang buhay. Parang in other words, may facade lang no? Oo. Superficial. Iba yung totoong mabigyan mo ng magandang buhay. At nabanggit ni Professor Edwin kanina, yung you have to know the why, kung bakit mo ginagawa. Tapos nagbigay si Professor Edwin ng mga example. Sabi niya, paano nakuha ni Bojo Molina yung magandang bahay. By the way, maganda talagang bahay, Bojo. I wish. Pero Professor Edwin, for example, okay, ako, simpleng tao, nagtatrabaho, let's say buong maghapon nagtatrabaho 8 to 5, tapos mayroong let's say minimum na kinikita. Okay? Ang sasabihin ko, paano pa ako makakaipon? Paano pa ako makakapag-invest? Yung kinikita ko, groceries. O halimbawa, bayad sa renta, sa utilities, yes, etc., etc. Saan pa ako kuha ng itatabi ko? Yeah. Okay, yan yung madalas na sinasabi nila. Lalo na when we are doing financial coaching, ang sasabihin nila, hindi ko naman kailangan i-insure ang pamilya ko kasi wala na akong pambayad dyan hindi pa naman ako mamamatay, malusog naman ako, or health insurance for the matter. Okay, now, the thing is this, yung sinasabi natin na first level sa leadership pyramid is awareness. We need to understand our financial condition. Okay? Kasi may pangarap. Ang tatanungin mo lang sa tao is, kontento ka na ba sa buhay mo ngayon? Hindi. Okay. Kasi yung iba merong ugaling ganito Ay, masaya naman ako basta kasama ko ang pamilya ko. Gutom? Masaya ka? Hindi Di ba? Hindi na namin kailangan ng yaman, hindi na namin kailangan ng pera. Basta kasama ko, kapiling ko mga anak ko. Pero tandaan ninyo, pag walang pera at hindi mo naibibigay sa kanila, diyan nagsisimula ang away So nakikita mo na diyan nagsisimula ang pagnanakaw, etc. Yung mga ginagawang mali. Okay. Now, the thing is this, sa amin kasi, sa pagtuturo namin ng financial education, lalo na sa USC kasi meron kaming 3 unit na kurso dyan, ay actually 6. Meron kaming 5 pamamaraan para sa financial education. Ang una kasi is self-mastery. Kailangan kilalanin mo ang sarili mo. Okay? Pangalawa, situation mastery. Anong kalagayan ng pang-financial mo? The third one is creation mastery. Ibig sabihin ng paano ka magki-create ng yaman. The fourth one is accumulation mastery. Paano mo palalaguin ang yaman. And the fifth one is what we call conservation mastery. Ang ibig sabihin dapat hindi na mawala ang yaman sa pamilya. Kasi may makikita tayo na yumaman dati, dinispal ko ng mga anak. Di ba? So, ang gagawin natin, sasabihin natin, paano naman yan? Wala naman talaga ako maiipon. Tignan natin. Hindi mo pwedeng sabihin nyo na mahirap or wala akong naipon, maliit lang ang sweldo ko. Wala sa liit ng sweldo yan. Nasa pag-iipon yan. Dahil kung marunong kang mag-ipon at uunahin mo ang ipon bago ang gastusin. Kasi sa atin kasi ang level ng understanding natin is income minus expenses kung may matira ipon. Pero pag nag-sale sa SM, bibili. Diba? Ba't di natin gawin ito? I-income, kinita, minus savings. Kung dapat nating ipunin sa then kung anong matira, yun yung gagastusin. And that's the ideal. May follow-up question ako dyan. So, meron bang rule na dapat sundin sa amount of or percentage ng income mo na dapat i-invest? Okay, now, I'll give you an idea on that one. Ang tawag po namin dyan is Budgeting 101. Okay? Meron pong budgeting model si T. Harv Eker doon sa Millionaire's Mind. Ang sabi niya, sa total income mo, 55% should go to necessities. Okay? And then, ang sinabi niya, 10% should be in the long-term savings for investing, 10% for play, yan yung mga gusto mong gimmick, 10% for education, 10% for financial freedom, and then 5% for giving. Yung sharing mo, Kung mapapansin mo doon, sa kanya kasi, it's the total of 100%. It's a 55, 10, 10, 10, 10, 5. So, total 100. Kilala niyo si Vince Rapisura? Familiar kayo? Isa ring siyang financial coach. Ang sinabi naman niya, sa kanya naman is 5, 15, 20, 60. 5% goes to insurance, 15% goes to savings, 20% goes to investment, and 60% goes to expenses. So, ang ginawa ko, sabi ko, how can I formulate something na medyo mas magaan? Kasi kay Vince kasi, it's around 40% will go to investments
parang 60% goes to expenses. Medyo mahirap, di ba? Kasi meron tayong tinatawag na luho, kung tawa, magta-travel tayo, etc. So, what we did is we designed a model. It's what we call NEFTI approach. Yung organization namin yun, Network for Teaching Financial Literacy and Entrepreneurship. Ang sabi natin, let's make it 60-20-20. Ang ibig sabihin nun, 60-20-20. Yeah. 60% goes to the necessities or your operating expenses. 20% will be your future fund. And 20% will be your worry-free account. Ayan. Under the 60%, 10% should be used for consumer loans. Ibig sabihin nun, kung ikaw ay mahilig mangutang, dapat ang limit lang ay 10% ng inyong kinikita binabayad mo sa credit card, sa consumer loan, sa salary loan, etc. It's just 10%. Kung kumikita ka, Sir Matt, ng 100,000, 10,000 ang maximum mo para pambayad mo ng utang. Okay, pambayad. Not mortgage, pambayad to ng utang, credit cards, etc. Then, 20% of that 60%, 20% of your total income will go to shelter. Sa bahay, whether it's rent or mortgage. Halimbawa, Sir Matt, ang kinikita mo is 100,000. So, 20,000 ang maximum mo para sa rent mo or sa mortgage na kinuha mo na bahay. Ngayon, kung ang bahay na binabayaran mo is 50,000 per month, you cannot afford it. Kasi yun yung budget mo allocation natin So, what do you need to do? Let's say 40,000 sa 100,000. So, kumuha ka ng asawa para sa kanya yung 20%. So, okay pa. Di ba? Kasi 20% di ba? 20% din sa kanya. Oo, lumalaki. Kasi one way of increasing your income, kung namumblema ka sa expenses, you have to marry a rich person. That will increase your income. Tandaan nyo yan. Very effective yan. Di ba? Love na pinag-uusapan natin. Yeah. Di ba, ang dami na yan. Nakita mo si Barreto. Ang dami. Okay, anyway. Now, so 20% naman ng income mo, which is 20,000, so 100,000, yung pie na 20%, 5% goes to insurance or pre-need. Okay? 5% goes to your emergency fund or investment fund. And 10% goes to your retirement fund. Okay, that's 20%. The 20% now, doon sa huli, is the financing part, the worry-free account. So, yung 20,000 mo, 10% goes to the lifestyle fund. Ano yung lifestyle fund? Magta-travel ka. Yung mga gusto mong lifestyle. So, it goes with the 10%. Actually, dapat yan nandoon siya sa 60% para 70%, di ba? Kaya lang, inilagay natin siya para lang yung luho mo masuportahan, pero a maximum of 10%. Then, out of that 20%, the 5% there, di ba, 10% lifestyle fund. Yung 5% doon will be the education fund. Ano ibig sabihin ng education fund? Okay, the 5% education fund for your trainings, for your profession. Kasi always remember, if the entrepreneur is creating value to their product and services so that consumer will buy them instead of others, the same thing. You need to be relevant in the market, lalo na pag bata ka. And the only value that you can do is you have a lot of knowledge. Kaya 5% ng total income mo should go, okay, to education. Attend ka ng mga trainings, di ba? That will support because you need to be relevant to the market. Ano problema ng mga tao ngayon? Natanggal sa trabaho. Pero kung titignan mo, merong ni-retain sa trabaho. Let's say sa isang kumpanya, nagtanggalan, 80% tinanggal, pero may ni-retain. Sino yung mga ni-retain? Those people created value to the organization. And that's the reason why we need to allocate 5% for our personal training, whatever it is that will create value in the future. Okay? And the last one is the sharing fund. Ano tong sharing fund? Ito yung binibigay natin sa simbahan, 5%. Okay? Ito yung meron kang kaibigan na mangungutang. Oh, lagay mo sa sharing fund. Pare, pautang naman ng 7,000. Pare, ang sharing fund ko lang is 5%. 100,000 na kinikita ko. Huwag mo sabihin 100,000 So hanggang 5,000 lang. Di ba? Yun yung sharing fund. So kung gusto mo, yung sharing fund mo would be, yun yung contribution mo sa family, which is just 5%. Ang problema kasi, sa mga OFW, buo ang binibigay nila sa kanila. Imbis na 5% lang, 50% ng income nila. So wala silang naiipon. Ang ginagawa ng mga tao sa Pilipinas, ginagastos lang yan because they don't know anything about investing. And that's the reason why I wanted to propose, when we are teaching financial literacy to OFW, dapat tiniteach din ng financial literacy sa pamilya nila dito sa Manila. So kailangan alam nila yan. Dahil hindi magiging compatible yan. One is saving and investing, one is spending lang ang alam. Di ba?
So hindi magmamatch, walang may ipon ng pamilya. Dami ko Ayun, sinabi. Correct. It's true. Actually, yung the last part when you were saying 5% for sharing, doon ko na nakita yung tipping point of maybe Filipinos are at fault at that, especially us who's off island. We're not in the Philippines, like supporting our families. Kung kaya mong ibigay lahat, ibibigay mo lahat. Ganon talaga ang mentality. Because yun nga, babalik tayo dun sa na-deprive sa atin ng bata tayo, wala tayong ganito, walang aircon si nanay, lumaki tayo walang aircon, bigyan natin ng aircon si nanay. O walang kotse si tatay tayo nung lumaki tayo, bigyan natin ng kotse si tatay. Pero minsan ang nakakalimutan nga is keeping something with us and putting the money on the right venues para at least hindi kumbaga hindi naman self-liquidating self-generating rather than diminishing. Parang ganun ang nangyayari. Parang ang feeling ko kasi dapat siyang binabudget. Gusto mo ng kotse, and then pag-ipunan mo siya hanggang sa naipon mo yung amount. Okay. Wag mo nang utangin bago mo bayaran, parang ganun. Yeah, let's say example, Boj. Sabi sa'yo, Daddy, I need an iPad. Oh, you need an iPad? Yes. Sabi niya, so, how much is the iPad? 25,000 pesos po. Don't give the person 25,000. You're not teaching the kid. Ang gawin mo sa kanya is this. Okay, there are two ways Okay, I'm going to have an budget envelope here. Ito yung iPad mo. And I'm going to put there 200 pesos a month. Okay? So, if that 200 pesos a month, that's 2,400 a year. Diba? 2,400 ba a year? Yung 200 pesos a month. 400 pesos. 400 pesos. Okay, so that's 5 years mabibili mo ng iPad. And what is good, yung iPad na gusto ng anak mo, hindi na siya 25,000, 10,000 na lang yon. So yon, isang strategy yon. Yung sinabi niyang model hindi naman sinabi niya US Ngayon, second is this, challenge your kid to become entrepreneurial. Okay, anak, itong gagawin natin. I'm going to give you 2,000. Ang gagawin mo dito, palalaguin mo. Daddy, how? Okay, gawa tayo ng yema. Gawa tayo ng pulburon. Ibenta mo sa school. And what is good about this? A lot of people wanted to buy 2 kids kasi entrepreneurial na Sa amin dito, sa kalye namin, may nagbebentang bata, yema, tsaka chipi-chipi. Binibili niya, iniikot niya. Binili ko lahat. Bakit ko binili lahat? Naawa kasi ako sa kanya. At that age, gumagawa siya ng paraan. Hindi siya nanglilimos. So, teach them on how to make money na pag ginagirapan nila para ma-achieve nila yung mga pangarap nila. Alam mo, napakaganda yung sinabi ni Prof. Kasi ako napapansin ko sa kultura natin is that pag hindi natin kayang ma-afford, ang sinasabi ay hindi natin kaya yan. Ang nakikita ko sinasabi ni Prof is really turuan mo kung paano niya ma-afford, di ba? Yeah. Para ma-encourage yung pagiging entrepreneur at pagiging investor nung bata. Napakaganda. Ano yung sinasabi nila, may saying na, don't give them fish, teach them how to fish. How to fish. Yes. Oo. Very essential yun. Pero Prof, another question, okay. We have sort of the fundamentals, di ba? Paano tayo magsimula? Find the why, di ba? Let's have a change of belief, yung mindset natin, ayusin natin. But now, let's go a little bit to the technicalities. Paano natin gagawin? Paano yung practical ways ng pagsisimula? Let's start with ipon muna bago tayo sa investing. Paano ba makapagsimula? Okay, magbabudget tayo, pero paano ba yung mag-budget? Sinabi nyo yung 60-20-20. But in practicality nga po, paano natin ito gagawin? Okay. Now, kasi sa amin kasi meron kami tinatawag na assessment muna, financial assessment. So, mag-i-input kami ng income mo, tsaka expenses mo sa Excel, and then assets mo, tsaka liabilities, and then meron kami tinatawag na financial coaching worksheets. Doon mag-a-appear yung pula-pula na may mga warnings. I think pinadala yan sa'yo Pero hindi mo maintindihan, puro mga cells yan, puro mga columns, mga tables. Now, doon makikita ko kung nasaan, ano ang kalagayan mo. Kasi kung ang kalagayan mo wala kang iniipon, bakit wala kang naiipon? Sumobra ang gastos mo sa pagkain. Halimbawa lang, okay? So kung sumobra ang gastos mo sa pagkain, babawasan natin ito. Kasi makikita natin doon sa essential needs, which is only 30% of your income, lumagpas ka na ng 40%. So wala ka ng savings. So ano gagawin natin dyan? So yung savings mo kasi should be going to the investing part So ang gagawin natin, i-reduce natin yan. At how much are you willing to reduce? That's the reason why I'm introducing the envelope budgeting. Huwag mong ilagay sa ATM ang sweldo mo.
Okay? Ilagay mo siya sa envelope. Ang ibig sabihin nun, kung sumisweldo si Sir Matt ng 100,000, okay, nakalagay na doon sa essential needs yung 30% sa isang envelope, ito yung bibilin, kasi pag ubos na yun, wala na, tapos na. Okay? So, yung 20% naka-allocate na yan. Naka-allocate na yan. Kasi, kung makikita ko na mas malaki ang utang mo, kaya hindi ka nakakapag-ipon, then we're going to do debt management. Yun yung sisimulan. Kasi, kailangan natin mangyari, anong nangyayari sa kaperahan mo? Bakit wala kang naiipon? Kailangan natin ma-analyze. Kasi, hindi natin pwede, naku, wala akong naiipon. Bakit? Hindi niya masabi kasi hindi siya naglilista eh. So kung inisisa natin niya, malalaman natin, the reason why is this, masyadong malaki ang padala mo sa mga pamilya mo. Oh, di ba? Matitrace natin kung ano. So paano natin gagawin ito? Pabawasan natin. Then, magkakaroon tayo ng bagong budgeting plan sa'yo para mag-start na yung pag-iipon mo. Yon. So of course, definitely, Professor, you're saying na yung pagpaplano, yung budgeting plan, it depends kung ano yung katayuan, kung ano yung sitwasyon ng tao. Wala siyang silver bullet. Wala siyang isang formula that fits all. Yeah, hindi. Depende yan sa tao eh. Depende sa kasi every individuals have different incomes and different behaviors eh. May ibang personality lang pagdating sa pera. Meron dyan tao super galit sa pera. Pagka-receive gusto niya mawala na. Diba? Meron naman dyan sobrang conservative. Oh, galit sa pera. Meron naman conservative talagang hindi mo maasahan. Kaya alam mo yun, 100,000 pero tuyo ang kinakain. Correct. Diba? Diba? So these are the things that you have to understand the basics. Ako, Prof, talagang in that situation also parang nahihirapan because my kids are growing up, nadadagdagan yung gastos mo as they grow up also eh. Kasi yes. may bibili ng gantong gamit, especially with the pandemic right now, all of a sudden, both of them needs to have a laptop, parang ganyan. So, yes. Yung sa ganyang klase na pag nakapag-ipon ka na, and then with the current situation of the economy right now and what's happening globally, is it wise for us to going to investments kung sakasakali, or yung naipon ba natin is risk? Would you take the risk? Halimbawa, nakapag-ipon na ako, no? Nakukuha na ako ng good enough funds, but gusto ko yung worry-free money eh. Yung bang umiikot na lang siya, kumikita siya, di ba? Yun ang gusto ko. So, right sa current situation right now with the economy, global things that are happening with this pandemic, with the uncertainty of a lot of stuff, is it wise to invest yung nasa envelope na pera na sinasabi mo ngayon? Yung envelope money ko ngayon. Is it wise for us to invest it right now or should we wait? Okay, now, it depends on your behavior. Kasi the reason why hindi ka nag-i-invest because of fear. Kasi it's the fear of uncertainty. Okay, if you fear the uncertainty, yung masyadong yun eh, tinatawag natin na takot ako kasi baka mawala ang pera ko. Okay, now the thing is this, if you're going to look at historical performance of certain investments, pag long term sa'yo, malaki ang kikitain yan kasi you're not looking at now, you're looking at the future. Ang gusto mo, gagamitin mo yung pera mo at the age of 60. So you're going to invest now. Bagsak man ng market, lucky for you. Why? Because mababa siya. And then once na naman, kasi ang mga tao, nakita mo mga tao, anong gusto nilang, tingnan mo yung personality ng mga tao. Gusto na namin magtrabaho. Diba? Kasi gusto nila magtrabaho para may konsumo sila. Ngayon, kung makikita mo, ang mga kumpanya na yan, bagsak man yan ngayon, pero babawi yan eh. Because people are really driven now to work eh. So magkakaroon ng pagbabago sa ekonomiya at gagawa ang tao ng solusyon sa pandemya na ito. Okay? So kung ito nararanasan natin, grab the opportunity. Okay, now, ang tanong kasi nung iba, Sir, paano? Saan ako mag-i-invest? Okay, now, saan lalagay ang pera? Saan ilalagay ang pera? Una, ilagay mo ang pera doon sa alam mo. Huwag kang maglagay sa hindi mo alam. Una, alam mo ang bangko, maglagay ka doon. Pero, tandaan mo, yung nilagay mo sa bangko, paglabas noon, yung pa rin ang pera mo. Correct. Kumurot lang ng konti. Now, sir, can I invest in stock market? Yeah, invest ka in stock market just as long as you know it. Kasi meron nandiyan dyan na yung cryptocurrency, ang dami eh. Makikita mo sa Facebook, magsasabi sila, imaginein mo, kailan ka nakikita, estudyante ko, pinicturean yung sarili niya na may pera na I think almost 20,000. Gusto niyo bang kumita nito?
Sabi ganyan. Ang mga taong kumikita, hindi sinasabi sa Facebook. Correct. 'Di ba? Kaya yung mga yan, mga ano lang yan, mga tawag dito, mga sideline lang yan. It should not be, it should not be an investment that ano. So if you want to invest, pag-aralan siya. Ngayon, kung di mo kaya pag-aralan, then you find a financial coach that will help you and guide you toward your investments. Okay? So marami dyan kasi sinasabi na, i-invest ako, tapos biglang makarinig ka na, ay bagsak ang stock market yung pera namin. Yeah. Pero kung bumili ka noon, let's say for example, I'll give you one example. In 2003, bumili ako ng cellphone. Okay? Tuwan-tuwa ako sa cellphone kasi siya lang yung pinakamagandang megapixel. 2 megapixel. Ang pangalan niya Sony Ericsson K750i. Sabi ko, sosyal na sosyal ako nito. Binenta sa akin ng estudyante ko, payable in 3 months. Tuwan-tuwa ako. Do you know that in 2003, at that time, March 2003, the price of EEI, Engineering Equipment Incorporated, is 20 centavos per share. Then, in 2012, okay, pumalo siya ng 12 pesos and 96 centavos. If my 25,000, I bought that particular shares, okay, I should have at least mga, how much? 125,000 shares. Pumalo ng 12,000, I should have 1.6 million. Kaso anong inuna ko? Cellphone. Bakit? Wala. Maganda lang akong tignan sa eskwelahan. Dahil maganda yung cellphone ko. Yun yung sinasabi because I don't know anything about stocks. Then, nung ako yung bumili ng stocks, that's what I think 2007, 2009, nalugi naman ako. Dahil ang binili ko, Negros Navigation. Negros Navigation. Binili ko ng 5 piso na wala na siya. Binili na siya ng isang company. Tapos ngayon wala na yung shares ko. Binibili na lang at 10 centavos na binili ko. At that time kasi, sinasakyan ng nanay tabako is yung Negros Navigation going to Iloilo. Sabi ko, sige, bili tayo dyan nanay dahil sinasakyan mo yan. And suddenly lang, okay, these are the pains if you don't know anything about investing. That's why, before you invest, pag-aralan siya. Pag-aralan siya. Hindi mo kasi pwedeng sisihin ng merkado. Hindi mo pwedeng sisihin ng financial coach mo. Ang sisisihin mo sarili mo. Pero kung alam mo ang dapat gawin, okay, because you are responsible to what are you doing right now, kung anong ginagawa mo ngayon. So, mas maganda, wala kang sisisihin, kundi sarili mo. So, pag-aralan siyang maigi. So you will take responsibility. Yes. Kesa ibinabato sa iba yung yung mga dahilan. Alright, I've learned a lot. I am so happy. I've learned a lot. Prof. Bodge, any last words para kay Professor Edwin? Ang isang masasabi ko lang kay Prof. Edwin, Prof. Biten. So, I think kailangan pa natin additional sessions. Kulang ang 30 minuto. Pero maraming salamat sa pagbabahagi ng yung expertise sa amin dito. I think I learned a lot. And I hope maipagpatuloy natin makapag-share pa kayo ng additional knowledge. Kasi I think we're just scraping the tip of the iceberg dito. Marami pang ma-share sa atin si Prof. For sure. At maraming salamat again, Prof. Thank you po, thank you po. Ako naman, sabi nga ni Prof. Matt Biten, siguro, kasi ako parang nakita ko nung mga binabanggit ni Sir Edwin, siguro pag nag-lift na tong COVID, Prof. Edwin, we are willing to bring you here. Talk to the, ang sa akin yung mga Filipinos na kailangan talaga yung oversharing to the families. I'm not saying to be stingent, but have the, para dun sa ikabubuti ng pamilya in the future, they still need to know more. So, if we can bring your knowledge here, your expertise, and kung available ka, we're more than willing to bring you here and we'll do something for the Filipino community here. For sure, maraming matutulungan dito si Professor Edwin. And Butch, I like what you have said. Hindi para maging madamot kundi para maging matalino sa paghawak ng pera at saka sa pag-share. Yes. Professor Edwin, I'm sure hindi lang kaming tatlo, ni Professor Matt, ni Bodjo ang natuto ngayong araw na to. Yung mga listeners natin at yung mga future viewers natin and listeners natin online, sigurado ang dami nilang natutunan. But how can we contact you? How can we, get more directions and more ideas from you? Yeah. Sir Dudes, di ba may binigay ako sa yung worksheet, financial coaching worksheet. Yes, For those people, okay, yung sa mga listeners ngayon, I think madami kayong listeners ngayon, okay, I'm going to talk to my friends to help you, okay, para mabigyan kayo ng guide
okay, para matulungan kayo to create awareness. Ano na yung katayuan ninyo ngayon? We can give you free financial coaching. Just send us your tawag dito, interest for a coaching. So, ang gagawin lang nila is to go to the Facebook, yung fan page, okay, Network for Teaching Financial Literacy and Entrepreneurship, NEFLE, NTFLE. Or, Professor, NE? NT, Network for Teaching, Teaching Financial Literacy and Entrepreneurship. NTFLE. NTFLE. Oo. Okay. So, tapos, just look for NTLFE. FF, Network for Teaching, NT, Network Teaching Financial Literacy and Entrepreneurship. So, NTFLE. LE. Yeah. LE, okay. Yeah. So sa Facebook, look for that. At nandun sila, Professor Edwin. Professor Edwin, go ahead, Posh. Please proceed. Yeah, and then kung gusto nila mag-email sa amin, nefli.advocates@gmail.com. Ayun. Ayan ang bait ng grupo at syempre ni Professor Edwin. They will provide free consultation. Yeah, financial assessment. Oo, coaching. Financial so, para assessment. makita natin sa kanila, kasi binigyan na kita niyan, dudes, kaya lang hindi sa iyo yan yung sample. Makikita mo yung mga pula roon, kasi ang makikita kasi nila doon, just a synopsis, ang makikita nila yung 5 pillars of financial independence. Ano yung kailangan preparation? Number 1 is emergency fund. Number 2 is health fund. Number 3 is education fund. Number 4 is retirement fund. And number 5 is estate fund. Education and retirement fund. Yung income replacement, yung isa. Sorry, not estate. So, yung 5 yon. So, kailangan nilang malaman na ito yung kailangan yung i-prepare. Emergency fund, health fund, lost income protection fund, okay, and then retirement fund, then education fund. Pag yun na-prepare nyo na yon, wala na problema. Enjoy na lang kayo sa buhay ninyo. Wala problema yun. And we all want that. Diba? We all want Financial that. freedom, yun ang hinahanap natin. Financial freedom. Yes. Financial. Tama. Para hindi naman sayang ang ating mga pagsusumikap, ang paghihirap natin sa pagtatrabaho for many years. Once again, Yes, po. thank you so much, Professor Matt Lester Mattel. Maraming salamat. Maraming salamat, DJ Dudes, Bodge. Maraming salamat, Prof. Edwin. And hope to hear from you soon. Oh, yes. Thank The you, Wired Man, thank you so much. Bojo Molina. Hey, thank you very much. And also sa lahat ng listeners natin, stay tuned. We have a list of guests that will provide. Kasama na doon si Professor Edwin, and thank you very much sa knowledge. I actually listed down a few things already that I've learned. Yes. Definitely I'll be reaching out to you. Yes. And thank you to our special guest today, champion maker, financial coach, Professor Edwin Suson. Sir, maraming salamat po sa inyo. Yeah, maraming salamat po sa lahat, saka sa mga listeners. Isa lang quote ang ibibigay ko sa inyo. Okay? What you do today will define what you will become tomorrow. Yun lang pa. Perfect. Amen to that. Perfect. Thank you so much. Yes, thank you so much, Mega Mixers, for always listening to your Mega Mix 101.9 FM. My name is DJ Dudes, and I'm always reminding you to work hard, to be kind, to pray harder. Amazing things from God will definitely happen. Please enjoy your Friday, enjoy your weekend, and God bless everyone.